So today, meron na naman tayong bagong video o bagong lulutuin at ang ating menu for today ay pininyahang manok. Okay, so ang ating mga gagamitin ay unang-una kailangan natin ng bawang at sibuyas sa paggisa. Isang piraso lang yung sibuyas. And then yung patatas o yung magagamitin natin na gulay ay patatas, carrots, and red bell pepper. Next naman ay syempre instead pala na ebap, so mas gusto ko prepared kong gamitin ng purong gata. Ito ay 1 and 1/2 cup. Next, syempre paminta tsaka asin sa pagtimpla, and then mantika. Tapos ang ating pineapple tidbits. So ito ay 200 grams at ito wala na pala tong syrup kasi yung syrup niya ay naibabad ko na dito sa ating manok. Okay. Ito palang manok na to ay 1/2 kilo siya. Yung sabaw nung pineapple nilagay ko na dito at binabad ko na siya overnight. At since ito naman kasi talaga yung plano kong lutuin ngayon, pero kung this day lang kayo nagplano magluto niyan, for at least 2 hours siyang nakababa doon sa ating pineapple syrup. Okay. Syempre, lagyan pala siya ng paminta. So, papakita ko na lang kung paano ko siya ginawa. And then, game. Let's start cooking. So, okay. I-marinate na natin yung ating manok. Syempre, ito yung pineapple tidbits natin. Yung syrup niya, ilalagay natin sa manok. And, i-marinate natin siya overnight. Kasi nga, ito nga yung lulutuin ko bukas. So, i-marinate ko lang siya overnight para mas sumiksik yung lasa ng pineapple doon sa ating manok. So, lahat ng syrup ibuhos na lang natin. Tapos, yung pineapple itira natin para sa pagluluto natin. So, ayan. Next, lagyan na rin natin siya ng paminta. So, depende kung gaano karaming paminta yung gusto nyo. Then, pag nailagay na natin, mix lang natin konti, and then, ibabad na natin. Lagyan natin sa ref, ibabad overnight. Okay? Hinitin muna natin yung kawali. Okay, so ayan. Wait na maglagay tayo ng konting mantika. Ayan, konti lang. So, hintayin din natin siyang uminit. So, ayan, mainit na lang muna natin ng carrots. Prito lang natin. Kapag okay na yan, hindi na natin yung patatas. Kaya lang natin siyang maluto dyan. Next na natin ang red bell pepper.
halu-haluin lang natin hanggang sa maluto yung ating carrots, patatas, and red bell pepper. Yung carrots pala natin is 2 pieces. And then yung ating patatas ay 3 pieces, small size, tsaka 2 pirasong red bell pepper, tsaka yung ating pineapple na 200 grams. Ilalagay ko na lang sa dulo ng video yung complete details ng ingredients. Kapag okay na, i-set aside na natin yung ating mga gulay, and then umpisa na natin na lutuin yung ating manok. So, ito na lahat yung ating gulay, and then set aside lang natin, at dito sa parehas na kawali, dito na rin natin lutuin yung ating manok. So, buksan ulit natin yung kalan. Kapag mainit na yung mantika, umpisahan na natin igisa yung ating bawang at saka sibuyas. Kapag okay na yung ating sibuyas at bawang, isunod na natin yung ating manok. Lahat ng manok natin, ilagay natin dito at igisa. Ito palang pinagbabara ng ating manok, huwag pala natin siyang itatapon. So, itabi lang natin siya kasi isasama natin siya dito sa ating manok. So, ayan, luto na yung ating manok, at kung napapansin nyo, dumikit na siya dun sa ilalim ng ating kawali, and then, ibig sabihin, luto na siya, at oras na para ilagay natin yung sinabi ko kanina na pinagbabara ng manok natin.
Ayan, ibuhos lang natin siya dito. Ayan. So, pag nabuhos na natin lahat, takpan lang natin at hayaan natin na masipsip ng manok yung syrup. Okay? After few minutes, ito na, nasipsip na nung manok yung ating syrup kanina. At next na ilalagay natin is yung ating 1 cup at kalahati na purong gata. Ibuhos natin lahat dito sa ating manok. Okay, ibuhos natin dahan-dahan. Then, pag naibuhos na natin, saka natin siya timplahan ng asin at saka paminta. Mix lang natin konti and then takpan. Okay, pakuluin pa natin for at least 7 minutes. Okay. Next natin. Tikman lang natin. Ang sarap! Woo! Next! Lagay na natin ng mga gulay. So, yan. Gusto natin yan. Mix. Okay, at yan lang natin ito sa blend. Tapos takpan muna natin. So, hintayin natin hanggang sa maluto yung ating gulay for at least 5 minutes. Luto na. Guys, kung nagustuhan niyo ang video na ito, give us a thumbs up. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Thank you so much!